guys, ka-senior. Ito ituloy natin. Dito na ako ngayon sa kotse ko guys. Vintage Mitsubishi Lancer guys. Yung sinasabi nilang singkit. Ito nga. Ayaw mag-start guys. Mamalingki sana ako. Pero alam ko na ang sakit nito guys. Hindi ko pa na asikaso yung starter guys. Kaya panoorin nyo to guys ka-senior, para kung sakaling nararanasan nyo to na kakagamit nyo lang, kapaparat nyo lang, tapos yung paalis ka na, ayaw na mag-start. Yun ang nangyari sa akin sa previous, yung nasabi ko sa previous video ko. Kaya wala man lang segundo. Ito guys, tahimik na tahimik guys. Sinususi ko na. Wala talagang segundo guys. Yun, wala kang marinig. Kaya puntahan natin doon guys sa makina. Ituro ko sa inyo paano paandarin to para makauwi kayo. Okay guys, lipat tayo guys. Yan guys, sit nyo guys. .17 guys. 12.17 yung battery. Dapat 12.4. Ito mababa kaunti. Tingnan natin guys kung mag-start. Pukpukin ko muna yung kuan guys. Pukpukin ko muna yung starter. Pwede na siguro guys. I-start natin guys.
Subukan natin i-start guys. Pasensya na kayo guys sa video ko. Pasensya na kayo sa video ko guys. Magalaw. Pasok tayo ulit guys. Yun guys. Check natin guys kung under na to. Yun guys. Start na. Starter lang talaga guys ang problema. Kapag nangyari sa inyo guys ng ganun, nagtaka ka, kakagamit mo lang tapos pag uwi mo, pag susi mo, wala man lang rigundo. Wala, starter na yung guys. Pero check nyo pa rin yung dalawa, yung battery at saka yung relay. Yun guys, tingnan mo guys, check ko yung battery 12.17, pero dapat talaga sa battery guys, dapat talaga sa battery 12.4, pataas man lang kaunti, wag naman yung 13, kaya mataas na masyado yun sa hindi ginagamitan na hindi gumagana. Pag gumagana na yung kutsinyo guys, aabot na ng 13 point something na yun. So guys, oh, sinsya na kayo magalaw. Yan, nag-start na guys. Namalingki ako guys at ganun lang guys. Sana sa sunod pang mga videos ko makapagbigay ako ng tips sa inyo para makauwi kayo sa bahay. Kung nangyari naman sa inyo to na yung itong sitwasyon na to, yung itong issue na to ng starter. Okay guys, mamalingki ako guys at putulin ko muna to. Salamat guys sa mga ka-senior.